Madadami ka sa ginagawa ng mami mo. Nagising si Sir Pepe. Alam ko, okay? We're done, we're doomed! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Gusto ko lang ma-familiarize yung sarili ko dito sa lugar nyo kasi mukhang matagal-tagal tayo magkakasama. Mag-aalala na musto si Carlos sa kanyang anak na si Zoe matapos niyang malaman na sumama pala ito sa kanyang demonyitang ina sa Japan. Kay-questionin ni Carlos ang pagsama-sama pa ng kanyang anak kay Moira. Dahil sa once na magising si Lolo Pepe ay tsak madadamay ito sa galit ng matanda. Parang tanggap naman ni Zoe na makukulong siya once na magising na nga si Lolo Pepe. Kaya naman salit na magmukmuk siya mas ini-enjoy niya na lang ang mga huling araw niya sa labas. Sa kabilang banda, sa unang araw naman ng trabaho ni Justin sa kanyang work bilang HR sa Apex, ay ipapamiliarize niya na ang lugar sa pamamagitan ng paggagala-gala sa loob ng buong Apex Hospital at mukhang patitikimin niya ng kanyang tunay na ugali si Nurse Evan at Karen sa pamamagitan ng pagbaksak sa kanilang mga gamit. At padadamputin niya ito sa dalawa. Ikatataas naman ito ng kilay na mag-best friend na nurse at feeling nga ng dalawa na mas pinapatunayan lang ni Justin na mas masawal pa siya kay Zoe. Sa kabilang banda, mukhang sa hinaba-haba ng pagpabebe nitong si Doc Carlos ay mukhang papayagan niya na din si Annalyn na sumama sa Japan. At obvious na obvious naman kasi dahil last year pang pinapakita na magkakasama nga sila Annalyn at kanyang ina pati si Doc Javier at masayang namamasyal nga sa buong Japan. Sa kabilang banda, mukhang inuumpisahan ng manipulahin nitong si Eric ang kanyang dating asawang si Giselle. Sasabihan kasi ni Eric si Giselle na pagdating sa trabaho ay wala namang problema kay Giselle dahil matalino ito at lahat ng mga desisyon niya ay tama. Pero pagdating sa personal life ay doon siya pumapalya. Kitang-kita naman sa mga mata ni Giselle na tila ba tinatamaan siya sa mga sinasabi ni Eric. Kaya naman kung isa ka rin sa mga umaasang sana hindi magtagumpay si Eric sa pagmamanipula dito kay Giselle ay pakilike ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching and see you on our next episodes. Bye-bye!